umaga. Ito mo niya po, ano na, grabe na ang dilim ng ulap dito sa Bicol. Bagyong Igay po. Number 2 na po ang Camarines Sur. Ayan po. Yan. Good morning po, good morning. Ayan. Sobrang dilim na po ng aming panahon ngayon. Yan po. Kita nyo naman po ang ulap. Madilim na. Yan po, good morning po Ma'am Rose. Update lang po ako sa panahon namin, oh. Grabe. Ang lakas ng lalaki na ng alon sa sa may dagat. Kaso lang malayo pa naman kami doon. Na nagbabike pa ako para makapunta ng dagat. Nag-update lang ako ngayon. Ito. Kasi ang hangin lumalakas na. Signal number 2 sa Camarines Sur. Bigla ang live lang. Wala kasing magawa. Kanina pa ako gising. Live lang. Ayan. Yung mga na kasama namin mga natulog na. Kaya lang ako kasi pag nagising na ng halos hindi na ako makatulog. Ayan yung ating saging. Nilagyan ko na ng tukod. Baka kasi mabuhal na naman. Malapit nang mahinog. Ma'am Rose, kumusta dyan? Ang ating panahon. Kumusta dyan? Kumusta? Live lang. Yan. Tayo mag live muna. Yan. Bago lapang tulog. Nagising ako ng mga 2:30. Kaya yan. Panahon dito ulan mamaya, sigurado ulan na yan kasi kagabi umulan na, malakas ng hangin. Parang dapat yung mga alaga ipasok. Yan. Bagsakan na yung mga ng aking ubas. Yan. Yung aking mga orchids, yan, namumulaklak na. Yan. Namumulaklak na siya. Kaso lang ito, kinapitan na ng uba. So, yung bulaklak niya. Pinagkakain ng mga insekto. Ngayon yung mumulaklak sila. Orchids.
dito. Kaya lang yun, kahit orchids, may kumakain na ng mga bulaklak. Grabe talaga yung ano dito. Yan po, ang tataba na ng ano naman, ng tanim kong pinya. Ayan, may bago naman akong tanim. Hey, good morning, Kapanday. Good morning. Yan o, ano lang yung ano. Yan, lakas ng hangin sa taas. Yan. Salamat, Kapanday. Diba? Nagising kasi ako ng alas 12:30. Eh, hindi naman makatulog. Kaya live na lang. Live na lang. Lakad-lakad lang tayo. Kasi, paano pa? Yung malaga kong man ako, nagbababaan na sila. Nagbababaan na sila. Simula nung natuto ako mag live kapag parang pag nagigising ako gusto ko mag live. Kahit ano, mga silent live lang, ayos na. Yung mga kano ko, mga laga ko nagbababaan na sa kanila, sa puno. Nagbababaan na sila. Maliliit pa, Panday. Yan kung paano sila tawagin. Yan, lumalakas to talaga ang hangin dito. Yan, kita nyo naman ang Ma'am Mary Lourdes, maraming salamat po. Good morning po. At magandang gabi po sa inyo dyan, kung nasa abroad man po kayo. Maraming salamat po.
Kita mo. Pag ako pag nagtuktok po ako sa kainan ng ano po ng manok. Yak may magtatakbuhan. Pag-alagala lang yung manok pero mga active yan. Oo nga po eh. Nag-update ako kanina ano na daw. Signal number 2. Number 2 na daw po ang Camarines Shore. Good morning, good morning. Kaya mo, may papatakbuhin po ang mga alaga ko. Pag nagtuktok po ako niyan sa balde, magtatakbuhan na po yan. Hindi pa ako natuktok, nahawak pa lang ako. May nakatingin na kaagad. Ayan. Pag-alagalayan muna natin. Lourdes. Mukhang po, hindi pa namang naulan. Maya pa siguro. Maya pa naman siguro. May mga po, nag-aabang lang yan. Abang-abang lang yan. Maya takbuhan yan. We support everyone. Go Team Dash Starter. Relax starter po kayo pag nagla-live kayo. May Lourdes. Paumaga na po dito. Umaga na, mainit na. Pero mahangin po. Yun sa may dagat. Tiyak malalaki na ang alon kasi dito mahangin na. Malayo din po kasi kami doon sa dagat. Halos nagbabike pa ako papunta doon para marating ng dagat. Yung isa papasok na kapatid ko. Ayun, lalabas na. Pasok. Dito po mahangin na po siya, umahangin na talaga siya. Bagay nung isang araw pa naman yan. Isang araw puro ulan siya. Sana ulan lang para okay lang naman pag ulan. Mahirap po pag may kasamang hangin. Yan, may bibili na kaagad.
So, sige, maraming salamat, Kapanday. Nag-ano-ano lang ng, ng oras. Naghihintay-hintay ng oras. Yung mga alaga ko, wala na, wala na. Pero isang tuktukan mo lang yun, takbuhan yan dito. O, pag nagtuktok na ako, magtatakbuhan yan dito. Ayan. Kaya ang mga ano ko pag ng manok, tuktok lang, andyan na yan. Yan, takbuhan na. Ayan, nagmamadali. Ayan. Pagkain-kain ng manok, madilim pa naman. Ayan. Yan, libang-libang. Pag walang gawa, anong pagkain-kain ng manok. Yan. Yan, buti pa manok, naghihintay na lang na kumain. Pag may nag-aalaga. Maulan na. Mamaya siguro pag nag-umpisa na ng ulan, gapon na naman yan. Kasi ang dilim, oh. Ang dilim ng ulap. Madilim ang kapaligiran.
Ayan po mga fishing, tambay-tambay muna tayo dito sa labas. 1970 Tiger, mag-left side out po. Good morning po. Ayan, malakas na. Sigurado, ang laki na naman ng mga alon dito doon sa ano, sa dagat. So, dito malakas na oh. Ayan dito, malakas na. Ayan, ayan, lakas na ng hangin. Sana hindi na rin lumakas yung dito, kapitbahay. Sabi ang ingay ng aso. Maingay kasi yung ano, ang aso dun sa kabila. Yung panahon, lumalakas na yung hangin. Yun. Ito yung saging na tukuran ko kagahapon. Na? Ano yan? O yung baga? Yung ano yan? Bukasan mo na itong ano mo.
Live lang po. Update lang po sa panahon. Grabe. Tinap lambo. Tanda na talaga. Ito po yung buringin. Yun, yung mataas na puno na yan. Puro ano na po yan, puro bunga. Siguro pagkatapos niyan, mamamatay na yan. Kasi wala nang talpos eh. Wala nang dahon. Bunga na talaga siya. Ganyan pala yung buroy. Pag ano yan, pag nagbunga na, mamamatay na. Kasi wala na, wala nang ano, talpos. Pero matagal siya bago magbunga. Anong taon?
Ayan. Pumasok muna. Grabe ang hangin sa labas. Lalakas na talaga ang ano, hangin ng bagyo.
Wala po, magpapalam na po ako, 1 hour lang po. Silip ko lang po, wala kasi magawa eh. Pa, baka, baka mapunta ako ng ano, dagat. Update. Bye-bye po, bye-bye. Maraming salamat po. Maraming salamat.